Nandito kami sa 7-Eleven. Bibili kami ng kape. Ikaw magsabi. Yan. Saan tayo pupunta, Ken? Tai Lam Chung Reservoir, Thousand Island. Wow, tingnan nyo naman ang outfit. Chun Moon. Part of Chun Moon area. Oh, ha? Let's go, guys. Let's explore the mountain. Kaya ba first time mag-explore ng mountain? Yung isa nandun nabili. At Thousand Island niya kasi marami siyang mga parang ganun. Pero maliliit lang tapos may mga tubig-tubig, ganun. Pwede na! First time to do this. Yeah. Kaya let's go. Ano Yan, pag magising ng mga kaluluwa niyo. Salamat sa Nescafe. Ikaw, para kanino ka bumabangon? At pagising ng mga buhay-buhay. Tara. let's Dis, go. doon ang D ah. Yun ang D. Ni baboy. Baboy. Ah. D. Baboy. Sinong baboy? What's wrong with you, bro? What the heck? You tripping, bro? You tripping? Kami ng tinapay. Yan para mamaya kakainin nyo. Ayun, meron ako. Ulo pa. Ay, ito na lang. Sige, yan na lang sausage bread. Yan na lang. Tatlo. 19. 19. Oh, Anim 10. lang. Yan, tatluhin nyo na lang. Anim. Sige, tig dalawa tayo. Oh, pala lakas ng kumain. Dalawa. Dalawa sa'yo. Ayaw po. May tinapay po. 10 mga 10. Ayan. Gagawin ko yan next week. Yan ang tinapay na yan. So, I make that one for my... canceling. A few moments later. O, nandyan sa baba yung bus. Punta kami ng bus stop. Dalawa. Medyo maulan ngayon. Pero okay lang. Kaya lang yan. Maambon. Hinahanap namin ang 43 bus. Saan ba yun? $2,000 years later. Hey guys, nasa minibus na kami. Ayan yung isa. We're just off. Kakalabas lang namin sa minibus. Sabi, akyat lang. Dire-diretso lang daw akyat. Yan ang temple. Let's see what the temple is. Lagay mo na dyan. Temple. Experience na. Nag-swimming na tayo ng ulan. O, di ba nakikita yung ulan? Songpatsun. Oh my goodness. Mag-hiking sila na umuulan. Ay, kami pala. Nag-swimming tayo sa Laging ulan. inuulan. Parte daw pagka maulan. Laging inuulan. Ah, maganda yan. Swimming umuulan. Maraming puti dito. Sana all. Oh, what now? Where we going, guys? Upstairs? Did you found a toilet over there? It's one of the sign, dude. Kasi hindi nila alam kung saan kami pupunta. What? It's our first feel together. Ginagawa mo.
Paro-paro chick. Papa paro-paro chick. Hi, butterfly! Guys, bumalik kami kanina. Kasi akala namin mali yung aming tinatahak na daan. Ang lalim. Bumalik kami. Tapos pag punta namin doon sa kabila, wala. Dead end. Private property. Kaya balik ulit kami dito. Kaya ito na tayo. Ito na. Ito na talaga. Nakakapagod. Yung nauna sa atin, no? Oh, bumalik na si Manong. Nakabalik na kami, hindi pa nakalahati. Kaway-kaway naman dyan. Kaway-kaway. Ang sarap! Ano, madam? May sinasabi ka? The guy said, go straight ahead. And then you can see the toilet and you turn left. And then? And then now, we turn back and feel tired. That's fine. This is the part of our adventure. May tiyanak! May tiyanak! May tiyanak dito! What's up? Dalawa nakabitin. Kumakain ako, almusal. Diyan yung Maklihos Trail. Tapos dito ang Reservoir Island Viewpoint. So, we go this way? Okay. Let's get started! Guys, nandito na kami. Kaso yung camera ko ba't tabingi? Too hot. Nagmamantika ng ating face. At ayan, si Ate Joy. Tingin naman dito ng isa. Yan. At si Ate Kenny, yung ito tinatawagan yung kanyang jowawers. Sana all. Parang mawawala dito sa bundok. Lagi na lang. Yan, siniset up pa yung kanyang camera. It's so hot, bebe. No. Bawal. They ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine. Ayan, ito na Forgot to kami. bring some... Dito pa lang kami sa sa starting point. Yeah, I forgot. Naririnig nyo ba guys ang huni ng ating kagubatan? Yan. Yan ang ating pwedeng ma-encounter diyan. Merong ukay. Unggoy. Ano are? Hindi ko alam ano yan. Yan, may baboy ramo. At ayun, ang ating ibong adarna. Ang ibong adarna. Ito na kami. Ito na talaga. Ingat, ingat. Love you. Ang dami namang I love you yan. Sana all. Sana all may ka-I love you-han. Sana all. Sana all. Pagulungin nyo ako pataas. Tigas lang pa ako. Pagulungin pataas. Pag pagulong pa baba, mabilis lang. Yun, madali lang. Pwede na. Pataas mahirap. Wala pa tayong 10 minutes naglalakad. Pagod na ako. Ba't ganun? Pagod na ako agad. Yan. Mhyleen, wala kang kasing exercise. Walang ka-exercisean si Dudong, naligaw. What? Ay, Dudong. Hello, Dudong. Yeah, ooh, I had to grind for mine. I had to grind for mine. I had to grind for mine. Hello. Doon kami galing kanina sa baba. O diba, paahon. Ang hirap.
Pabalik na. Pagbabalik na, madali na lang yan. Babalik na kayo. Hinga lang mga kalabaw. Ang hirap kapag walang exercise. 10 minutes, wala pang 10 minutes na lakad. Pagod na agad. Oh, look at that. Lumabas na si Haring Araw. Lumabas na. But there's no oxygen enough. Guys, update. Mga 30 minutes na kaming naglalakad. And yan, pagod na pagod na. Whew. Pinasok ko na yung buho ko sa aking sombrero kasi ang init. Super mainit. At yung isa, kaya pa? Kaya pa? Oxygen is almost intake. Nakalimutan namin magdala ng tubig. Walang Diyo. Yung isa nandun, nangunguna. Guys, naririnig nyo ba yan? Yung lagaslas ng tubig. Yeah, that's one. Ang presko sa pakiramdam. Oh, ito pala yun. Tubig na yan, galing sa bundok. Punta doon. Oh, wow. Nasa na ata kami, nasa kalagitnaan na. Malapit na sa katotohanan. Whew. Already in the middle of this hiking na. Guys, paakyat na naman to. Nakakapagod. Yeah. Hati na, kalahati. The other one. Whew. No oxygen. Haya. Kidampot ka. If you want, you can put your rim
name sa mga bato-bato na yan. Your daughter sleeping with my husband. Your daughter sleeping with my husband. Your daughter. Ano, kaya pa? Pahinga muna. Almost there na. Oh, It's 2.5 kilometers. magpahid muna tayo ng tissue. Ito, may tissue pala dito. Nandito na kami sa kalagitnaan. Ayan ang view. Wow. Meron kaming nakasabay kanina. Nandun una na sila. Ayan. Ano? Binibidyoan mo ako? Yan, busy sila. Nagpo-photoshoot sila, oh. Bagsak-bagsak ng buhok na kunwari. Yan. Well, ito ang hiking ng may, photoshooting din. Yan, aura. Yan, aura. Pilipina. With the bundokins. Oh, chien, chien, chien. Oh, yung iba naman. Takot sa mga mukha nila. Oh. Go, toilet ka na, Joy. Date, guys! Almost there. Yeah, we're almost there. So, we're going down again. Pababa na ulit. Oh, watch out. Watch out. Watch your step. Watch yourself. A little bit slippery. My goodness. My legs are shaking. Then your shoes is not good for this kind of. No. My legs are tired. Oh, this is the clean water. Okay, you can drink it. Hoy! Don't drink it! No, I just washing my hand. It's so sticky. I thought you would drink. Oh, it's so cold and refreshing. Go, go, go. Can you give me some water? Oh my goodness. Oh, that's so refreshing. Very sticky. That's why. Okay, akyat, baba, akyat, baba. Yeah, fountain water. To drink some. Oh. Kanina yan. Yan, kalbo na naman yung nasa likuran natin. Yan ang forever na yung mga. Ang forever ni mo, Ate Joy, nasa likuran. Kinakaon ka na. Ipasa mo yan sa akin, ha? Morning. Si Joy, yan na. I don't want another pretty face. I don't want. Hihi, pakipot pa eh. Guys, naririnig nyo ba yan? What was that, Dora? Magpipiesta ang mga palaka kasi umulan. Oh, kanina pa hawak ko. Hindi ko na on. Oh my goodness. Medyo malapit-lapit na kami. Nasa ano na kami. Nasa 3/4 na.
May naririnig ako mga ingay nang gagaling dun sa taas. Ganito ang masarap na hiking, yung medyo yung medyo maputik-putik. Mali. Madi. Ano tayo? Mga baboy. Madi piggy. Uy, kinakain to. Kainin mo nga. Hindi, uy. Bird yan. Ang kumakain yan. Oo nga, pero anong kinakainin mo? Hindi na kapunson kasi bird yan. Hindi na punson. Basta kinakain ng ibon, pwedeng kainin ng tao. Oh yeah. Tapos baka mamaya lumipad na rin tayo. Tubuhan tayo ng pakpak. Ang galing yun. Yung eagle agad. A kind of bird. Medyo na. Medyo umaraw na. Kaasan din. Kasi umaraw na. Pero wala kaming dalang tubig. Nakalimutan magdala. Masyadong excited. Just only remember the coffee to make quick. Basta nabili namin kanina. Kape lang. Kape tinapay. Kapi lang daw para magising. Then gising nga, walang tubig. Unahin mo nga pati dyan para makahalong ka. Yan. Paano ka lagi mo huli ang hinang maglakad? Si Mami. Oo, ako palat na una. Yan sila. Hingal na. Saan sila galing? Ba't umakyat sila dyan? Ito yung papunta dun sa view. Papunta dun sa taas. Natin. Yan. Yan mga kaibigan. Paakyat na kami dun sa taas. Andun na yung isa na una. Tika, hawakan mo pakit. Guys, nandito na tayo. Pasok. Yung pet mo. Ay, butas na. Parang umihi ako. What? Wow. Guys, update, we are here. Nandito na tayo. Ganda ang view. Check the time, it's 6:30. Watch the sunset bit by bit.
Think about what we could do. A dinner date with candles lit. There is something I must confess. Can't be sure you will accept, but babe, won't you come with me and we can live our best. Boy, your smile's just a mile away. Guys, nandito na tayo. Galit niyo naman. Ang aking mga kartong. Uy. And without you I won't be okay. Till the end of our time the world will be fine. Say you'll be mine. I know that you are the one for me. You know that you are the one for me. Me and you, we're just meant to be. With you forever and ever. I know that you are the one for me. You know that you are the one for me. Loving you never tasted. Ang ating kaibigan. So sweet, forever with you eternally. Dito na tayo sa Reservoir Island. Dito tayo sa tuktok. Worth it ang pagod na more than 1 hour. Actually, 1 hour lang talaga dapat pag dire-diretso. Kaso kami, inabot kami ng 1.5 hour dahil madaming pictorial. Madaming pictorial na naganap. Madaming paniran. So, ayan. Ayan ang view. Ganda at ang sarap ng simoy ng hangin. Worth it ang pagod. Can't be sure you will accept, but babe, won't you come? You said I could be anything. I said I would be someone who's with you. Said I could call you anytime, but anytime means when it suits you. I don't wanna waste your time, and I don't want you wasting mine. You are someone to meditate on. You are someone to meditate. So ngayon, pabalik na kami sa baba. Bababa na kami. Tapos na Mhyleen, guys. Tapos lang yan. Walang pagod. Yeah, sulit yung ano dito. Sulit yung pagod dahil napakasarap dito sa taas. Reservoir Island. Ayan. See you later, guys. Please like and subscribe. Please like and subscribe for updates. Hindi yan. Video to. Pwede mo na sabayin. Pwede sabayin. Ba't na video saglit? 昨天下雨了，给了你一把伞，不记得今天还姗姗来迟，笑着对我说没有，还期盼你突然送惊喜给我，把雨伞放在我身后，着迷你自由自在，像个小孩，没有愁，特别你笑的时候，阳光配合的颜色，即便你发带有点小笨拙，也对你不放手。时光慢慢把我们幸福装满，怎么转弯，最终回到我们美满的地方。每到晚回第一浪漫的方向，时光慢慢把心的种子浇灌，爱很简单，记住手
了给了你一把伞，不记得今天还姗姗来迟，笑着对我说没有，还期盼你突然送惊喜。快乐在耳畔啰嗦，清晨笑出了酒窝，爱是雨滴化作糖果，一颗颗洒落，阳光流转在眼